So yun, Zawe. Awan pagnanta. Come to Gigara. So, mag-vlog muna tayo. RGG camera ba? So, magpapabooking lang kami guys. Papabooking? Manang yung eh? No. Traffic din ang tuge. Hindi lang po sa Manila na traffic. Dito din po. SM. Ay, ito yung SM? Kapag mo isa. Ay, yung mas barbaro. Karita na dyan. Hey guys, welcome back to my channel. For today's video, ayan, nandito kami ngayon sa Tuguegarao. So, ikot-ikot lang kami dito. Punta kami ng SM. Ayan guys. So ayan guys, maglalakad na lang kaming pupunta ng SM dahil malapit lang naman. So yung sasakyan ay iniwan na lang namin dun sa harapan ng boarding house ng mga pamangkin ko guys. Ayan. Nen, nabati dyan. Hindi ka namin napagbabalit yun eh. Barbarindahan. So nandito kami ngayon sa Tuguegarao. Tuguguraw. Tuguegarao. Oh. Apa kami guys, Nag-ikot lang. pag kami nag-ikot, sana hindi mo nang tatapay din may sakinita mo yung hawak mo. Ate ma? naglalakad na lang kami guys kasi malapit na lang. So etong school na to is St. Louis Engineering school na to. Engineering School. Engineering Building. St. Louis Engineering Building. So itutur namin kayo dito sa Tuguegarao. Hindi naman kami taga rito. Silang bakbakras di ko ay igit ko no. Ito lang yan tiba bakrang. Babakrang. Tukan mi di keno. Dermabloom. Kitan mi ti ko ay diliblibro mit to. Skincare mitatane. Hotel. Now open. Oh, ayan. College of Engineering and ay di sabi ako tansin sa reading. Sino kami magkikita niya yan? So ayan guys. So update yun na lang ulit later. Welcome to SM Tuguegarao. Downtown Tugue. Welcome to SM Downtown Tuguegarao. So walang tao. Kasi walang tao guys kasi kabubukas pala. Kami ang nagbukas ng SM. Kami ang nagbukas ng SM. Exclusive. Intay, intay. Oh, mag-hi kayo. Hi! So ayan guys, nandito na kami sa SM. So maghanap lang kami ng kung ano or lilibot lang kami dito guys. Ayan. Tapos uwi na kami mamaya. So maghahanap kami ngayon ng silver. Ayun. So ayun guys, yung Unisilver. Ayan. So magpapalinis lang si engineer ng ano, silver niya. Ayan. So tingin din tayo kung magkano yung mga price nila dito. Ayan. Dito kami sa Tuguegarao. Ora jag ba basketball? SM. Buyan nila ko ah. Yang ko pa. Naka-video ah. Magitanak ba? Hindi pa? Yes. Nakawanti yung Hi ka na. Hi.
Anong masasabi mo dito sa SM? Downtown. Ito dapat papasok pero hindi na pumasok kasi sumama na. Pati ito, nagpalit lang ng damit. Ayan, sumama dito sa Tugigaraw. May pasok na to eh. Sumama. Oh, ayan. Vlog ka. Gusto ka pa bang Nukano na agawit kay? Well, lalaki. Oh, ba ito dito? Murang. May tayo panero ng video lang. Oh. Ay, picture tayo dito na pang Valentine's, hindi pang pang Valentine's na. Tagalin mo na. Takpan mo na. Takpan. Takpan natin to para picture na pang Valentine's na. Maya. So maghahanap kami ng kainan namin. Kasi ay, buffet yung buffet. Buffet na tahan. Sa pa yung tagay doa. O may yung talat-talangan. Ay, yan yun. Kasi lunch na tayo. So ayan guys, since sinabot na kami ng lunch, so dito na lang kami mag-lunch sa Inasal. Ayan, so pero bago ang lahat, tawagan muna natin yung dalawang naiwan sa boarding house. Di ba tawagan si TM? Bakit may make-up dapat to? Taplak ka. Pwede kami take out man sa Macau mo. Hi ate at kuya sa loob. Shoutout sa inyo. Sana mapanood nyo to. Ayan, so ang hirap nilang tawagan. Nagpatay sila ng mga cellphone ata. Ba't hindi man matawagan? Isang ano nga po. Fiesta Bande. Ano pa ma'am? PM1. Kapag yung all chicken inasal, yun yung 899. Ano pa ma'am? Sige. Fire code naman po. Fire dine-in po. Dine-in. Fire pa code. Dine-in. Marami ba yung rice? Price niyan. Anim lang po na. Dalawang order. Cup lang din? Cup lang yan. Ay, gano'n. Nakala ko Ay, na hindi ikaw. siya ano? Asya lang po. Fire pa code ulit. Isang man po sinunod. Sige ba? Fire pa code ulit. So nakakap lang din siya. Hindi, diba, kakaiba pala. Sige, yun na lang. Sige, isang ano. Tapos, One chicken. Paano talaga ako? Drink niyo po, Sprite or gulaman? Walang iced tea? Wala. ano yung isa? Gulaman. Sprite na lang. Sprite lang. Sprite lang. Ano pa po? Wow. Dalawang unli. Na PM1. With drinks pa sir? Magkano ba yung with drinks? Bali 152 po and 35 po. Magiging 187 po. Ano? 187. Tagan 187. Sprite na rin po yung drinks sir. Ano pa sir? Coke, Sprite, gulaman. Wala na. Sprite, gulaman. Bali dalawa pong PM1 anti-rice, dalawang Sprite po. Ma'am Maria. Chicken po. Ma'am pangalan ng 1,200 sa yan. Para dumit niya. Atan eh. Ito na talaga. So katakman dito duma ko ya. Ano sa Barbaria Kitin? Sa pagbayad ka. So, ay madigan 50 ni may mesa. Sige laik. Regular. Apat na PM to dalawang anti, dalawang one rice. Thank you. Apat na gulaman dito. Isang ano regular. 942. Nagkaraw di kimak ka na yung good video. Ay, 3 pesos card. Ay, 50 pesos na pa po.
Ay, Wen, nandito. Papuntahin mo dito. Bagam kinikuan. Tari ba ka na ikaguro-uray da Gina eh. Nalagkit. Nag-aantay yung aming... namatay? Boss ang pera. Pero... Tawagan nyo na video ba? Ha? Tawagan nyo video ba? Kapay? Namangantay pa lang. Ui? Namangantay pa lang. Nag-order kami. Order pa may. Kaya, kinasal. Order kami. Kaya dyan yung nasalin. Kinasal. Kung pag ko daw asin na dyan. Mukhang, kunin mo na. Tawagan nyo kay Jiduan. Hindi ka palang baga maganda. Tayo titik mo. Agsingera. Agsingera. Napanti nasal. Dapat na kinasal to ito, ge. Imbes nga na kini tumawini ko, Tubigarot. Okay. Nakananon to, ge. Pati ata. Agsingera to na ito, Nabayag na yung nagmagtuloy. So first gala. First gala ko. First gala ngayong 2024. First absent. First absent. First owner man absent. So ito na yung order namin guys. Bundle ay Fiesta bundle pero yung dalawa guys is wala pa sila. Ay, ayun na yata sila guys. So 50 years bago dumating yung dalawa. Ayan na. Ayan na sila. So chibugan na guys. Paano ka tayo? After, disaster. After this. Empty. Na empty. Hindi mo katibira niya na dyan na yun. Hindi pa yung takbo pa yun. Nalang niya. Guys. Ayan guys, tapos na kami kumain. Punta na kami na si Mano. So ayan yung mga estudyante namin guys. Ayan. Yung dalawa hindi pumasok, yung dalawa walang pasok. Ayan. So ayan guys, update you ulit later. Ayan. So lalabas na kami dito sa SM. So marami ng tao. Kanina walang katao-tao dahil bagong open pa lang kanina. Dagit tayo ang takke. Ay, agas mo na ito. Agas na patpatyen. Ikim ko man, agas ko. Agas. Agtakke si ka pa nagtatubaki kasiksikalan. Agtakke. Agas na. Ipa-stop na dilugan. Kanto bakit jay igitik wa kamaisan. Ay, magbabain na. Mga magadot ng paypayso. Kag paypayso. Kaya dyan agas na on linukatan nan. Mati pakuyi ka tayo pakuyi. Kitampan mo nag-CRN. Kami pinakatatayo. Pa nag-CRN. Oh. Yeah.
Ang pinakata tayo Nagtumari. Charan. Success. Taki. Taki. Madalang di maman kasi kalang damdaman. Next destination. Goodbye to Gigarao. Goodbye kay Nagitoy ba pan school kay. Tugigaraw na po na. Tugigaraw na pa adto kasi na tugigaraw pag eskwelahan to. Jeje may Sam. So ito guys ay way na papuntang Simanonas guys. Ayan. So dadaan lang kami dito sa Simano guys. Ayan. So maganda. Ang ganda pala dito guys. So ayan, ang daming punong kahoy dito sa kalsada. Ayan. So hindi mainit. Ang maganda guys ay bundok na dito. Welcome to Sierra Madre. Di ba Sierra Madre na dyan? Oo. Di ba? Punta tayo sa Sierra Madre. Magka-hiking kami guys. Hiking. Nag-vlog kung ano pinagsasabi. Picture tayo naman dito. Sige. Hindi ka balyaw? Ano yung tanay? Tatanalaw may ditoy. First time. Tok-tok yung pa panantaya? Ay, pababa ka. Nag-perfect. Kung nature lover ka, nakaturog kaya Domestic ka na tagpuloy na. Oo, diba outro. Kaya karot subrik tayo kay malamisin. Bababa. Ganda. Ilaw-lawa na ba sa tomato? Pag madungang bumabay direct na dito rin dito ako. Kaya ayun ka Ay, titi pa panan? Ay, daglikaw pa. Hindi ko kaya ado yung pindikawan. Ay, ado yung pa paglikaw na ha. May netchos na kami sa milang. Ito chosen datan eh, ngaglikaw ka na. Ate ba, pintasin dato. Na-high school ito eh. Ay, si Manu. Sierra Madre na doon guys. Oh. Diyan, anya balbalay diyan diyan na eh. Dali na. Ado pa gayang balbalay dito nga banda. Si Manu pangayan adalat takwa Bariyuti. Si Manu. Bariyuti ko raw. Yan. Ay, ado ifo gawin ta. Iya kabaglat ta. Buda aki. Puno yung barangay holder ng Ampaya. Kabaglat ta. Kasi charm yung despenso, dalan ta. Pagsusur ka namin hindi na turod din yan. Yan, no pamagna. Ano ninyo aja ituro? Ang baba kami What? Pwede ko nagbalot. Ayan guys, ang ganda ng view. So, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan, pakisampal lang palang button at hilain na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, see you on my next video guys!